Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Fiona, tambalanista since 2019. Sumulat ako para ibahagi ang aking kakaibang love story. Magkaopisina kami ni Bubblegum in the 90s. Yan ang code namin sa kanya ng mga friends ko sa work para hindi obvious na pinag-uusapan namin siya. Crush ko si Bubblegum at tawang-tawa ang mga kaibigan ko dahil ang weird ng reasons ko. Kapag umiinom kasi siya sa water fountain sa office, nakausli ang puwet niya na parang sinasadya niyang i-project. Also, lagi kasi siyang nakasuspender. Tuwang-tuwa ako sa kanya dahil ang ganda niya magdala ng kasagwaan. Hindi ko alam na balak na pala niya akong ligawan. And when it happened, nawala yung pagkagusto ko sa kanya. Hindi siya gentleman. First date namin, umorder siya ng pitcher of beer. Hindi naman ako umiinom ng beer. Feeling ko tuloy, tinable ako. Hindi ko pa sinasagot, he acts as if kami na. Nang nag-outing ang department namin sa Baguio, sumama siya. Nagsabi sa isang katrabaho namin who knows us well. Sa akin tumabi sa bus. Sinandal ang ulo sa balikat ko at natulog. Binatukan ako ng friend ko who was sitting behind us, sabay tanong, akala ko ba hindi kayo? Hindi naman talaga. Todo iling kong sagot. Ayoko namang ilaglag ang ulo niya or ipahiya siya. Habang nasa Baguio, kapag tumatawid kami, ako ang nasa danger side. Kapag sasakay ng jeep, nauuna pa siya sa akin sa pagbaba. Nauuna pa siya sa akin at pagbaba, ako pa ang pinauuna niya. I was turned off kaya sinabihan ko siya na friends na lang kami. After that, tuwing magkakasalubong kami sa hallway papunta sa kanya-kanyang departments namin, dinededma niya ako as if I don't exist. One time nagkasakit siya at sinabihan ako ng ka-department niya na bisitahin ko naman daw. When I went, laking gulat ko dahil hindi pa uso noon pero nakapekpek short siya ng datnan ko. Nakikitira lang ang family ko noon sa grandparents ko. Medyo matapobre ang lola ko at ayaw niya kay Bubblegum. Kaya hiyang-hiya ako sa kanya tuwing dumadalaw siya sa bahay. Inudyakan pa ng lola ko ang tiyahin ko na pagsabihan ako na umiwas sa kanya. Sabi ko sa tiyahin ko, mabait, matyaga at hardworking naman siya. Kulang lang talaga sa GMRC. Sa sobrang pag-alala, hiningi ng tiyahin ko ang buong pangalan ni Bubblegum at pinag-pray over siya para hindi ako gawa ng masama. At some point, hindi ko na natiis. Kaya tinanong ko siya kung ano ba kami. Kailangan ko pa bang sabihin? Sagot niya. Siyempre, you act as if boyfriend kita, hindi naman tayo.
sabi ko. Sa kwento niya, that was the day na sinagot daw niya ako at naging kami officially. Mas naiintindihan ko kung bakit ganun siya nang isinama niya ako sa probinsya nila. Laking Manila ako kaya medyo na culture shock ako. We had to walk about 4 kilometers from where kami ibinaba ng bus. You know, we have to make lakad. We had to walk about 4 kilometers from where kami binaba ng bus bago makarating sa pasukan ng kaloob-looban ng Newgan and another 2 kilometers by trail papunta sa lumang bahay kubo nila na ang mga sahig at dingding ay yari sa kawayan at dahon ng niyog. Ang tubig na iniinom ay iniigib galing sa bukal na maraming lumot pero malinaw na malinaw ang tubig. Natural filter, sabi niya. Nang kinailangan kong umihi, tinanong ko kung nasaan ang toilet. Sinamahan niya ako sa labas at naglakad kami ng malayo. Tumigil kami sa gitna ng kawalan, sa malawak na damuhan, at nagulat ako nang sabihin niyang, dito na. Umupo ka na dyan. Nagbalak kaming magpakasal at sinimulan na namin ang proseso sa City Hall. However, hindi hinarap ng nanay ko ang mga magulang niya nung lumuwas sila para mamanhikan. Hiyang-hiya ako dahil bukod sa nasayang ang biyahe nila, ang dami pa naman nilang bit-bit na pagkain. I told him, maghiwalay na lang kami. Rinding-rindi na din ako sa lola ko. Binuntis niya ako para hindi ko siya mahiwalayan. I was almost 4 months pregnant at wala akong kalam-alam na itinuloy pa din pala niya ang mga requirements sa City Hall para makapag-civil wedding kami. Tinawagan na lang niya ako sa work at sinabing everything is set. Umattend na lang daw ako. I told him hindi niya naman ako kailangang pakasalan dahil nabuntis niya ako. Sinagot niya ako ng, masyado ka namang ma-pride. Ikaw na nga ang nabuntis, ako pa ang naghahabol. Kaya ayun, nagpakasal kami secretly on July 11, 1995. Pero sa amin pa din ako umuwi. It took me 2 more months bago ko nasabi sa nanay ko. Nakita at na-realize ng lola ko na mabuting tao siya. Handyman kasi si Bubblegum, kaya kahit nakabukod na kami, kapag may kailangang ayusin sa bahay or when they needed help, nandoon siya. Eventually, my lola apologized to him. Sabi pa ng lola ko, I trained him well dahil maasikaso din siya sa mga anak namin. Today is our 27th wedding anniversary. We have been blessed with 4 girls at naninirahan abroad. Thank you, Nicole and Chris, for reading our story. Ang inyong tambalanista, Fiona. Ang cute naman. Nice naman ang kwento. Oo, kaya ang title ng kwento ng Mahiwagang Burnay for today is An Unusual Love Story. Hindi talaga siya typical no? Una, magkaiba ng kinalakihan. Magkaiba ng values. Magkaiba ng gusto. Culture. 'Di ba? Magkaiba yung kultura pero talagang yun talaga yung isa sa mga pagpapatunay na kapag ka meant ka talaga for somebody, kahit paghiwalayin, kahit ang daming challenges na dumating, magiging kayo't kayo eh. At ganun din kapag ka hindi talaga kayo for each other. Di ba madami tayong mga kwento sa Mahiwagang Burnay na nabasa na talagang meant to be na. Halos kasal na lang ang kulang. Di ba yung mga ganun. Pero in the end, hindi pa rin pala sila.
'Di ba? Pinaghiwalay pa rin ng pagkakataon. Correct, 'di ba? So napaka talinhaga talaga ng buhay pag-ibig, napaka talinhaga talaga ng life. Ang cute. Oh, happy kami. Oo. Ang sarap pakinggan nung kwento mo. Kumbaga parang aso't pusa, Tom and Jerry. Hindi nagkakasundo. Laging may conflict na pinagdadaanan. Ang daming mga ups and downs, 'di ba? Sagana sa kwento, sa madaling salita, hindi dire-diretso lang. Ang sarap pakinggan sa madaling salita ng kwento mo at nakakatuwa kami. Parang happy ending Tsaka ang kinalabasan. Parang sa bahay nila, partner, parang ang daming contrasting na ginagawa. Yung mga dami yung basta parang kakaiba yung sa loob ng bahay nila. Invite nyo naman kami sa house nyo abroad. Oo. Para malaman namin. Totoo. Oo, ganun diba? yun eh. Para ma-experience din namin. Yung ganyang mga kwento ninyo, kasi yung mga ganito hanggang kwento lang silang lahat. Diba? Malay ba namin kung totoo, malay nyo, ini-etchos nyo lang Correct, kami. nandito lang Diba? kayo sa Nueva Ecija. Hindi niya binanggit kung saang bansa. Oo, hindi niya binanggit, partner, kasi malay mo, na-shock. nasa Nueva Ecija Oo, nga diba? lang, diba? Oo. Kala mo NY, NE lang pala, Nueva Ecija. O sana ma-experience din namin. O kaya pag nalaman namin, tapos nag-tour kami dyan. Ayan. Diba, pwede ba kaming sumaglit sa inyo? Kaya nga, di ba, magkita-kits po tayo, ganyan. Hindi nagsisecret kayo ng lugar kung nasan kayo. Charot. Di ba? Ang Correct. cute ng inyong kwento. It's really unusual. It's unusual na pero ang galing lang na, kasi initially naman talaga attracted kayo to each other. Eh. Sadyang isa lang din ng, isa sa mga pwede nating masabi dito sa kwento na Mahiwagang Bornay is that, kahit magkaiba talaga ng ugali, no, kinalakihan at kultura, pwedeng mag-adjust with each other. Correct. Diba? Pwedeng mag-adjust sa isa't isa. Yun eh. Yung pwede pala talaga yun. Kaya kung kayo, narinig nyo yung kwento na natin ngayon sa Mahiwagang Bornay, hindi naman ganun ka-different yung kultura ninyo, pero hindi nyo pa rin magawa ng way. Paano na lang to? Ito magkaiba eh. Hindi pa Totoo. gusto ng mga lola nung una, pero eventually, diba? Nagkasundo din talaga. Yung sinasabi Ang natin cute. no, tama, susiguraduhan ko lang yung sinabi mo, pare, pag kayo talaga. Sino man ang kumontra. Yan. 'Di ba? Kumontra man ng mga sitwasyon na 'di ba, gupitin man kayo ng bagyo, panghimasukan man kayo ng kung sino. Correct. May dumating mang malande. Diba? Yan. Pero pag sinasabi ng universe, hindi, kayo ang nararapat para sa isa't isa. Kayo ang nakatadhana. Yan, diba? walang sino man ang pwedeng kumontra. Correct. Ganun diba? talaga. Yun ang galing, di ba? Ang Alam galing mo, ng tadhana. Talagang totoo eh. If it is meant to happen, it will. Yes. Mangyayari talaga. At kung hindi talaga siya meant, kahit tumambling split at kandirit ka pa, 'di ba? Mabalik-balik 30 times, wali din, 'di ba? Correct. Makapangyarihan yung kasabihan ng mga matatanda, kapag hindi ukol, hindi bubukol. bubukol. Yan. 'Di ba? Pag hindi talaga nakatadhana, hindi kayo magiging kayo. Sa madaling salita, nung habang kinikwento mo nga, partner, yung yung mga eksena sa probinsya, typical 'yon. Oo. Yung tipong may mga taga Maynila, lalong-lalong na nung dekada 90 pa. 1995 to eh. Oo. Pag pumunta ka ng probinsya talaga, minsan makukulture shock ka na parang nasan yung CR nyo, dadaling ka sa talahiban talaga. Oo. Sa mga damong matataas para dun ka pa ihiin. Doon ka magtago, Oo. 'di ba? Doon ka magtago. Upo ka na diyan, Correct, kasi 'di ba? mga palikuran nun, nahinukay lang na lupa, tapos tatabingan mo ng mga dahon na malalaki. Tama. Ang tawag doon parang mga kayakas. Yung mga dahon ng nyog, tapos gagawin mo siyang dingding. Wala nga siyang bubong, so hindi ka makaka-CR kapag umuulan. Oo. Actually, favorable nga yun para sa kanila kasi nawawash out yung kaya hindi nila binububungan. Pumupo ka doon, umagwiwi ka doon, pag umulan. Ayos na. Oo. Diba? Wash out. Sabay Oo. hugas, Oo. ganyan. O yun talaga, no? Kung laking Maynila ka talaga, culture shock para talaga sa'yo yun. Para sa'yo, ayoko dito, ayoko manirahan sa ganito. Ekis ka sa akin. Tama, Hindi diba? kita asawahin. Kaya nga, baka mamaya lagi na lang ganito, tapos yung mga magiging anak natin, pauupuin lang sa kung saan, di ba? Yung pagtayo mo may limatic sa Kaya singit mo. nga, yun yung naiisip ko, partner. Di ba? Pero wag. Typical na kwento din yun sa mga probinsyano. Correct ka, pero wag ka, Oo. di ba? Sila pa din na nagkatuluyan. Tama. Di ba? Siguro Ang cute lang. weakness niya talaga yung mga ganyan. Yung mga madya-challenge siya, ganun.
Diba? Saka nung namanhi ka na, di ba, na totoo yun May pag... dalang mga pagkain na Yes. madami. Pero parang feeling ko ganun pa rin naman ngayon. Oh, parang Yung may- ibang level yung mga taga-probinsya. Sa bagay, no? Lahat ng pagmamalak- gulay. Oo, lahat ng delicacy, specialty nila Oo, doon. correct. Dadali nila paluwas yun na Maynila. O, talagang, yung sabi nga nila, yung manok na Tagalog, Tama. buhay yung dadalhin. Correct. Literal Oo. po yun dati kung di nyo po naabutan yung mga lumang pelikula. Oo. Diba may mga ganun na, saan kayo pupunta? Manliligaw, tas may dalang buhay na manok. Oo, may kambing Diba? nga eh. Totoo, dadalhin sa Mandaluyong. Hila-hila yung kambing. Correct. Kasi nung mga Oo. panahon na yun, wala pa namang mega mall, 'di ba? Oo, Talagang oo. talagang hindi pa ganun ka Ka-modern. ka-modern. Oo. Hindi pa moderno yung panahon. Ganun. Kaya kung taga Maynila ka, magugulat kami dala silang manok na Tagalog. Tapos may isip mo, katulad ng una naisip nitong si Fiona, no? May isip niya na walang GMRC. Pero sadyang siguro ganun lang talaga yung kultura nila. Tama. Diba? Yung hindi lumaki sa yung kailangan yung mga maging gentleman, ganun. Yung parang kanya-kanya na buhay ng independent. Diba? Correct. Yung mga ganun. Siguro. Kaya doon mo iisipin, hindi mo talaga pwedeng husgahan ng isang tao base sa kinikilos lang niya. Correct. Kasi may rason kung bakit May siya ganun rason. kumilos. Correct. Pag naiintindihan mo, kaya naman pala, kasi ito yung nakagis na niya at hindi ibig sabihin nun, masama siyang tao. Tama. Diba? Kasi Correct. yun lang talaga yung nakagis na niya. Yun yung way of life nila sa probinsya. 'Di ba? Kanya-kanya, 'di ba? Bawal yung yung sabi na layo-layo naman, napagod ako. Oo. Yung konyo yung dating niya, anong linya niya yun? Binaba siya dun sa bus, they had to walk Oo. 4 kilometers mula sa babaan ng bus. Diba? Ganun. Sa kanila, normal Normal yung yun, paglalakad. nang malayo. Oo, wala lang yun, di ba? Correct. Pero para dun sa mga hindi sanay na maglakad, siya talaga. Pero kaya nga, di ba, isipin mo, sobrang talinaga ng pag-ibig, pinagtagpo yung mga ganun. Di ba? Magkaibang mundo, pero pinagtagpo pa rin. O, di ba? So magtiwala tayo, meron natagpuan ko na pala yung akin, sorry. meron kayong matatagpuan na the one. Yes. Ano lang ang kailangan mo lang magtiwala at laging naka-lipstick because you'll never know the day nor the hour kung kailan mo mamimit ang the one. Ayan. Salamat sa iyo, Fiona, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. para sa lahat ng mga nasa radyo, maraming salamat sa pagtutok sa amin. Pero para sa lahat ng mga nanonood pa sa ating Facebook Live, pakipan po ang ating camera sa ating mga pagulay. Kung Ngayong, napansin nyo, no? Oo, meron po kami mga pagulay for today dahil ngayong oras na ito sa ating FB Live, kami po ay mag-gugulay challenge. Okay? Bakit gulay challenge this Dahil time? July is Linggo ng week. nutrition Ay. nutrition Charot. month. Oo. Yan, nutrition month po tayo, ganyan. So, ito na, ganon. Oh, diba? Go, glow, and grow foods. Yeah. Yan, so ang kailangan po Nakaka-excite namin. naman yan. Ang- Paliwanag alam mo nga. Excited ka bilang natural lang sa'yo yung gulay. Alam mo, nung weekend, nasusuka na ako kagad, iniisip ko pa lang. So, ang mangyayari dito, mag-spin a wheel kami. Ano may wheel ba? O, meron po kaming paroleta Okay. para piliin kung ano yung gulay na ilalagay po namin sa blender. So, Okay. tatlo po ito. Ayan, ayun pala yung roleta. Naka-flash sa ating screen. Ayan. So, Okay. yun yung eksena. So, may roleta. So, ang mga gulay po na nandito ay may sayote, may, of course, Cabbage. lettuce, Kangkong. petchay. We have luya. We have We have ampalaya. ampalaya. And What's the English of okra. ampalaya? Ha? English of ampalaya? Yeah. Bitter. May sitaw, basta pampakbet po ito. Pang pinakbet, Dapat may nakakaloka. bagong na rin pala tayo dyan para Kaya rekta na, no? Excited Oo. ka kasi gumugulay ka talaga. Ibe-blender, isipin mo tatlo ka magkakaiba. So, syempre, panoodin nyo po yan sa aming Facebook Live. Itutuloy namin sa FB Live. Oo, tuloy-tuloy po sa Yan. ating FB Live. Salamat na marami sa pagtutok sa amin. Ngayong oras na ito, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!